Ayan guys, bali kahapon 'di ba? Nag-intro tayo kahapon yung namili tayo. Ngayon natin i-unboxing kasi kahapon is nalobat ako. Unahin ko muna tong mga sa Omi merchandise, yung mga item na hindi ko nabibili sa grocery, kay Aling Puring, 'yan. Kasi 'di ba dinideliver lang nila sa akin. Tapos ayan, namili ako sa Omi merchandise na mga wala nga doon, yung mga item na hindi fast moving pero mabili pa rin naman. Ito lang to guys, dalawang box lang na maliit, pero umabot din siya ng 3,745 pesos. Ayan, ito siya, diba? Pakita ko sa inyo kung ano ba itong mga item na hindi naman fast moving, pero kailangan is meron tayo. Wait, hanapin ko yung gunting. Wow, katamagay. Ayan guys, ito, crown band. Crown band. Ayan siya. Meron tayong one down. Tapos ayan siya guys, diba? Ano to? Yung yung tape na nasusulatan, yung parang papel, diba? Kumuha tayo kasi may naghanap. Wala ako, sabi ko. Nung may naghanap ng ganito, sabi ko, ay ubos na, hindi pa ako nakabili. Pero wala naman talaga akong tinda. Ganun talaga guys, yun, tips yun. Ganun talaga mga tendera, kahit wala tayong ganung tinda, kapag may naghanap, sabihin natin, ay wala na. Hindi pa ako nakapamili, bibili pa lang. Kaya ayan, bumili ako. Tapos ito, ayan, meron namang promo. Ayan, di ba? Ang benta ko nito is 25. Ito ay 15, o di ba? Medyo malaki-laki yung kita natin dito. Kumuha lang ako ng 4 kasi meron pa naman akong stock. Nang hinayang lang ako, di ba? Meron pa akong ganito. Kumuha ako ng 4. Tapos ano din pala, may nabili din pala ako sa Omi merchandise na meron namang sa grocery. Wala na kasi akong stock, kaya nabili na rin ako katulad dito. Keratin at saka Rexona. Tapos ito, ayan, Scotch Brite na yung pang sa kaldero. Pang kuskus sa kaldero. Magkano ba bentahan ko dito? Ano yata? Yan, check ko mamaya sa resibo, i-flex ko na lang dito. Tapos yan guys, ayan, baliktarin ko na lang yung camera. Wait lang, baliktarin ko yung camera para hindi ko na maisa-isa to. Ayan guys, yung ating nabili. Ang hinahanap ko sana mga ganito is yung naka-box na siya or naka-bundle na. Kaya lang wala akong makita naka-bundle, kaya ayan, 10 aceite, 10 epicacent at saka 10 yung extra strength, yun. Extra strength, yung ganito, oh, ayan siya, di ba? 10 ganito. Tapos 10 ganito. At saka 10 ganito, di ba? Tapos ayan guys, meron ako nakuhang Vicks. Ayan, malaki siya. Ang bentahan nito ay siguro 50 pesos kasi ang puhunan ay 46. Wala kasi maliit, kaya kumuha lang ako ng 3 kasi baka hindi siya mabili. Tapos ito Sebo de Macho, ayan, hindi ko pa alam kung magkano bentahan nito at saka puhunan. Flex ko na lang din. Tapos ayan, pants. Tapos kumuha tayo ng packing tape, ay electrical tape. Tapos ito, Zebra na, ang tawag dito? Rugby. Tapos meron din tayong petroleum jelly. 3 lang kinuha ko. Tapos ito naman ay Tamtax. Yung Tamtax natin ay isang box. Ayan. Tingnan natin. Ayan siya. Isang box, diba? Yan lang naman yung isang box. Ayan, diba? Sa kabilang box naman tayo. Ayan guys. Ito yung doon naman tayo sa kabilang box. Ayan siya, diba? Tapos ito, ayan, bumili ako ng ganito. 60 plus. Isang piraso lang. Next box. Ayan. Tcharan! Ayan siya. Sure na pang yellow. Ang laman nito ay bali isang bag yung kinuha ko na ito. Diba? Ang isang ganito ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 ang pera. 5 balot to. Di ibig sabihin 5, 10, 15, 20. 20 na bag. Ito ay halagang
Ayan guys. Ang isang ganito ay 311.10. Ayan, 311.10. Tapos ito naman, ayan, shoe glue. Mo tayo ng shoe glue dahil wala tayong shoe glue. Tapos ayan guys, ito. Ayaw ko sana nito dahil dark tayo. Ayaw ko sana nito dahil medyo may kamahalan. Ano siya, 127.25. 127.25. Ang hinahanap ko lang sana is yung mumurahin lang. Kaya lang no choice, walang available, kaya ito na lang yung binili ko dahil minsan kapag hating gabi na, 'di ba? Nagsasarado ako ng tindahan is 11 to 12 PM. Minsan may naghahanap ng toothbrush, 'di ba? Siguro naman kahit mahal to is kung kailangan talaga nila, bibilhin nila to dahil yun nga, walang available nung mumurahin. Kaya ito lang muna sa ngayon. Di naman yan permanent. Bibili pa rin tayo ng mumurahin. Kasi yan guys, gumawa ako ng katin ko. Ayan, dinagdagan ko na dahil wala naman tang, may expiration ba to? Ayan, meron din pala siya expiration. Ayan. Ano pa rin naman siya, ang expiration niya is, nabubulol na naman tayo. June 2023. Kaya okay lang to. Ayan, di ba? Di ba? 1, 2, 3, 4. Kaya ano nga nang hinaya ko dahil walang Vicks. Yung Vicks pa naman yung hinabol ko dahil marami naghahanap ngayon ng Vicks na maliit. Kaya walang available. Kasi yun guys, kumuha rin ako ng dalawang, ayan, Champion dahil wala nito sa grocery. At saka sa Pure Gold naman medyo may kamahalan. Ang hinahanap ko sana is yung twin pack, kaya lang walang available din. Kaya yun. Tapos yun, gumawa ko ng, ayan, Mighty Band. Ito talaga yung original na Mighty Band. Kapag ayaw nila ng Crown Band, di ba? Crown Band, ito Mighty Band. Medyo may kamahalan nga lang to. Nasa 20 plus yata yung benta ko nito. Hindi ko maalala. Tapos kumuha rin ako ng plastic. Ito is ano lang naman to, pang personal lang to. Kapag may mga bumibili ng yung maliliit lang na item, kasi manipis lang to, hindi to kaya ng mabigat. Minsan nga wala akong mahanap na ano, ito talaga pinaglalagyan ko ng yelo. Kaya lang, isang piraso lang pwede. Diba? Yelo yung pagbata ang bibili, diba? Kumuha ko ng limang piraso to. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 5 ganito. Tapos, kumuha rin ako ng floor wax. Ayan. Medyo ano na talaga, bundle-bundle na yung kinukuha ko kasi bihira nga akong pumunta ng bayan, di ba? Lagi na lang tayong online, grocery, at saka aling-puring na deliver. Ayan, floor wax. Floor wax. Tsaka ito. Ayan, ito meron pa naman ako kaya isa lang yung kinuha ko. Cool Fever. Tapos ito, battery na AA. Walang AAA, kaya wala ako nakuha. Kailangan ko pa naman. Buti na lang meron pa akong AAA. Ito talaga yung wala na, ubos na. Kaya ayan, isang box din yung kinuha ko. Tcharan, di ba? Hindi lang yung pangbalot sa yellow yung kinuha ko din. Syempre meron din tayong 8x11. Ayan. Ang laman nito ay 10 piraso. 10 pirasong balot, 10 piraso, bali 20 pieces. Ang presyo nito is 148. Ay hindi, 74. 74. 'Di ba para pupatak lang siya ng 7.40 ganyan. Pero pag tinitingnan kukunin mo parang 8 plus siya, 'di ba? Kaya ito mas makakamura kapag isang balot. Tapos ayan guys, kumuha rin ako ng maliit na alcohol. Ayan. Dati kasi nagbebenta na ako ng ganito. Hininto ko dahil wala namang bumibili. Kami lang yung nag-alcohol. Ayan. Ang presyo nito is 20.90. Pagpalagay natin 21. And siguro bebenta ko to ng 25 pesos. Tatlo lang yung kinuha ko para kung sakaling may maghanap lang naman, diba? Ayan. Tapos ito, colors, ayan, sa pangbenta at saka pang sarili sa RC. Pag may mga bumibili RC, diba? Tapos binebenta ko rin. Nagbentahan ko nito ay 12 pesos. Tapos ayan guys, kumuha rin ako ng, ayan, 1, 2, 3, 5 wawang. 5 wawang. Hindi lang yan guys. Ayan, meron pa.
Last but not the least. At saka, 1, 2, 3, 4, 5, 5 kulay green. Wala nung kulay violet. Wala eh, walang available, kaya wala akong kinuha. Green lang at saka wawang, tag 5 katol. Kasi guys, kung bakit talaga marami akong kumuha nito, dahil wala nito sa grocery. Tapos yung pure gold naman, kapag nagpapa-order, hindi talaga ito pumapasok sa isip ko. Kaya ayan, kapag bumili talaga ako sa Omi Merchandise, meron pa nga ako nakalimutan, posporo. Kapag bumili din ako ng posporo, maramihan din. Ang problema, wala ako nakita sa Omi Merchandise, kaya hindi ako nakakuha. Ayan. Ito lang pala. Yan lang. Diba? Ito lang yung halagang 3,745. Yung mga naipakita ko lang sa inyo. Mag-check pala ako sa resibo kasi parang nauntian ako. Ayan, bali, i-check ko kung tama talaga. Yun lang guys, thank you for watching. Ito yung mga item na hindi naman fast moving, pero itong katulad, syempre fast moving to. Kaya lang wala nito sa grocery. Yun nga yung sabi ko, di ba? Ang mga binili ko kahapon sa grocery, sa Omi Merchandise ay yung mga wala sa sa grocery. At saka alam niyo ba guys, kung bakit sa Omi Merchandise ako namimili? Kasi nga guys, wala namang points doon, pero mura, 'di ba? Meron akong Suki card sa sa San Roque, Ultra Mega, pero mas gusto ko sa Omi Merchandise dahil yun nga, medyo may mura. Hindi medyo may mura. Mura talaga siya kumpara sa may mga item, kumpara sa may mga points na, 'di ba? Sumadya na lang din ako sa bayan, doon na lang ako sa sa medyo mura talaga, 'di ba? Pero kung dito lang naman ako sa bahay, ayan, okay lang. Medyo may kamahalan ng konti, may points naman. Pero kung sasadya ako sa bayan, mas gusto ko na lang doon sa mura. Yan. Yun lang guys, thank you for watching. Bali mamaya, i-unboxing ko rin yung mga napamili ko sa mga toys at saka mga candies. Siguro umabot tayo doon ng 5,000 mahigit, kulang-kulang 6,000. Yun lang guys, thank you for watching.